Nagtrabaho sa bulang komersyal, hindi ako. Baka nabigay mo natin ng talaga. Ano rin? Yung mga trabaho. Oo. Trabaho. Oh. Ha? Bakal na! Salit pa rin ba? Bakal! Salit ka pa. Hindi ko lang magsabi sin, lagi na ako pa makal ice cream. Bakal na nga Oh, tara, wala ka man palang kwarto sa Kimon. Ito na nito dia, mga kore. Ito na nito. Oh, hindi mo lang. Ito na nito. Oh, betul bang. Para jadi ang pakuan. Monsieur! Lipat. Monsieur! Monsieur! Alah, para mapakal ka. Para ka ng kanila ka. Bay na yung maghali. Hindi na maghali.
Punta dito sa ano mo, gilid. Eh, Oo. Kaya wala ka namang nagpaplantiyakan. bobo na yun. Ha? Kunti lang. Kunti lang din ako, wag yung makaditsit. Sa nangin daw. Baliktad ang plywood.